okay uh, magandang uh, araw sa lahat ng mga sumusubaybay okay continuation to tungkol uh, doon sa uh, security interview kasi merong tumawag sa akin by phone uh, actually interview niya kanina tumawag siya sa akin uh, ito sabihin ko sa inyo, lesson learned to para sa lahat. Kasi parang 50-50 daw siya. Kasi na mental block daw siya. During uh, interview sa plate manager sa Makati. <coughs> Cruise ship din yung ina-apply niya. Okay. So, ang nangyari, parang may mga tanong siya na may mga tanong sa kanya na hindi niya nasagot which is chinambahan niya daw kaya sabi ko sa inyo bago kayo sasalang sa interview uh, siguraduhin yung nakapag-aral kayo at ano uh, nakagawa kayo ng pointers pag pinapanood niyo yung mga video ko sa kayong ibang mga knowledge niyo about sa ano sa security mag-take note kayo tapos yun ang gagawin yung ano, yun ang gagawin yung... Uh, ...bases... ...or... Uh, ...pinaka... ...ano mo, pinaka-summary nyo... ...summary or review. Kasi yun at yun lang naman itatanong. ulitin ko ulit. Para wala sa inyong bumabagsak sa interview. Ang tanong, hindi yan lalabas sa security... ...ah... Uh, industry or security operation, security matters, security aspect, lahat lang yan nandyan. Hindi yan magtatanong related kung saan. Maliko man yan, ang tanong yan related sa safety and security. Hindi yan tatanong about sa ano, about sa kusina, sa gali or kitchen. Hindi yan magtatanong about housekeeping. Hindi yan magtatanong about ano, nurse or any technical question like uh, any medical question. Hindi yan iikot ng iikot lang yung... Uh, tanong sa... security matter. So, kaya... pag sinabi nyo kasing na mental block kayo, ibig sabihin... Uh, hindi nyo binasa nung inintindi yung mga pointers nyo. Kasi kahit may pointers kayo, kung hindi nyo naman inintindi talagang maigi, kahit kayo gumawa niya, eh wala din talagang... pagdating sa final interview or... Uh, uh, screening interview... ...mahirapan kayo. So... ...listen learn to para sa inyo lahat dyan. So... ...sana pumasa siya. Kasi... ...ramdam mo naman yan kung pasado ka sa isang interview. Okay? Immediately after ng interview, alam mo kung ano yung nasagot mo at hindi. Huwag laging iisipin mo yung... ...nandyan yung pagdadasal. Okay? Palagi. Pero huwag nyong iasa lahat. Gumawa kayo at gagabayan kayo ng... ...kuha ng uh, may kapal. So, okay? Kasi tulad niyan simple yun lang yung tinanong tapos sabihin mo na mental block ka uh, talagang mag review ka ng ulit kaya lang yung chance lumilipas so alimbawa sa isang ano selection ano kayo 50 kayong applicant or 60 tapos kukuha lang yun ng 10 or 15 although kumuha yun ng 20 mapapasan yan sa medical eh, eh medical ilan ilan lang o na process ng medical kasi hindi lang naman man lahat pumapasa sa medical o visa hindi lang na hindi naman lahat pumapasa sa visa may technique din sa visa may pumabagsak sa visa kaya tandaan niyo palagi yung sinasabi ko ito straight to the point tayo sinabi ko sa inyo pagdating sa interview ah, ihanda niyo yung ano niyo bagong bago kayo mag ah, magpunta sa sa site, sa interview, gising kayo ng maaga, gabi pa nag-aral na kayo, pagkagadyo nyo sa umaga, maagang maaga, aral ulit kayo. Okay? Habang nakafocus, laging focus, tandaan nyo ang word na focus. Hayaan nyo na muna, huwag na muna ng browse ng browse ng cellphone, tingin ng kung ano ano or ano. Focus muna doon sa ginawa mong mga senaryo, lahat ng pointers. Reviewin nyo muna lahat. Para pagdating doon, kahit ano itanong sa inyo, masasagot nyo ako na ako naniniwala sa mental block to be honest kasi kung talagang confident ka sa sasagot mo banat na huwag kang mag-isip na yung English mo balik ko English mo kasi hindi lang Pinoy mas worse pa yung ibang lahi pag nag-English halos hindi maintindihan tayo at least nakaka-construct tayo ng English di naman yung sinabi dyan na perfect English ang requirements eh. ang requirement dyan is at least laging at least okay can write in english, can understand english, can speak english at least or at least kasi ang inharjan is skilled. Okay? So pag tinanong kayo about diyan sa ano uh, during the interview, unang-unang itatanong sa inyo dyan is uh, uh, how long you been working as a security. Laging ganoon. 'Yan ang isasagot mo dyan, Of course, isipin mo yung nilagay mo dun sa resume. Pag tinanong ka, how long you been working as a security. So, 'wag mong i-elaborate kung ilang ano, ilang pwesto ka na pumunta ka sa ganitong attachment sa ganitong firm, sa ganitong area, sa ganitong hindi. Kasi ang tanong sa iyo napaka-clear. How long you been working as a security? So, hindi mo mo. Sis, kailan ka nag-start? So, I started uh, uh, doing security when sabi mo na since 2005, since 2006, up to present. So, sabihin mo lang, pag, ang, kasi ang tanong, tingnan mo yung tanong napaka-picky. Tricky ang tanong eh. How long you been working as a security? Sabihin mo, 15 years. May number na tinatanong eh. How long you been working as a security? Ang sagot dyan is number, di ba? Ang tanong is how long? Okay. So, ang sagot is 8 eight years. Eight? No, around about 8 or 9 so sabihin mo lang more than 8 years accurate ko ano answer more than 8 years more than 9 years or 15 years or 17 years this coming april or 12 years just uh, just now okay kasi ang tanong is how long hindi ka naman tinatanong kung how is security or paano yung security ang tanong is simplihan nyo lang. Sabi ko sa inyo, huwag okay, matataranta. Pagdating sa site ng interview, sila ang interviewin nyo na parang gano'n, na parang bang ikaw ang... Ikaw. Kasi ikaw kwento mo yung sarili mo dyan eh. Pero, tandaan, i-relax, mag-focus doon sa ginawa mong resume. Doon yan magtatanong. Kasi nasabi ko sa inyo, kung ano yung na-submit yung resume, huwag nyong i-edit. 'wag niyo i ano 'yun, irectify 'yun o kung na-submit niyo na kasi 'yun ipe-print nila, i-match doon sa dalamo. So kaya na kailangan mag-match 'yan. All right. Kaya kailangan kung ano na-submit mo, 'yun din ang dadalhin mo sa interview. Then, 'yung tanong is uh, how long you been working? Sabihin mo accurate answer is 8 years, more than 8 years. Okay? 'Yun lang ang dolara kang ka isasada idadagdag, So kasi wala pang tinatanong kung ano-ano yun. Ang tanong, how long you've been working sa security? Tinanong ka nun, rinatrat mo na agad ng sagot. Iisa pa lang yung tanong, nakikita na nagpapanik ka, nararatil ka. Okay? Do not anticipate, okay, to the question given by the principal or by the interviewer. Okay, second question. Okay? Oh, where do you work before? Okay, so where do you work before? as a security so where ang tanong is where oraya tandaan sabi ko focus tandaan yung bawat clip, kasi kaya nga sabi ko sa inyo may uh, eye to eye contact nakafocus ka simple lang yung ano nakafocus ka simple lang yung tingin mo sa kanya huwag kayong tigas na tigas relax na relax ka lang nakasitirig ka lang medyo nakasmell kang konti then sabi niya ng okay where do you work before as a security okay sinabi niya na anong, yung tanong is ganon, where? So, sabihin mo, I uh, used to work in the airport for five years and seven years in the shangri Hotel and two years, shangri Hotel and two years in the Pacific Mall. And then, ang, what you are doing there? Okay? What you are doing there? Ang tanong is, so what you are doing there? So, I am performing security officer. So I am the in charge. I am the one who run the team. I am the one who in charge for the uh, making the incident report, creating the the or, or making the schedule of the team and also the supervision. Okay. Tatlo is dalawa tatlong sagot lang. Huwag na yung kwentuhan kasi alam niya na 'yan. Tinatanong niya lang kung alam mo kung ano ang sinulat mo sa resume mo. Okay? Now, pag tinanong ka ng, uh, so, when you were in the hotel, so, what do you do there? Sabihin mo, ang trabaho mo sa hotel. So, I am the one uh, standing on the entrance and uh, operating the machines, searching the people and uh, the making pat-down to the, to, the, uh, to the guest or the customer. And also operating the archway, they are uh, walk through metal detector. Sometimes also in the x machine because um, uh, all of us are also certified for the X-ray machine operator. So anyway, and uh, uh, that is my uh, duties when I was in the hotel. But during the night, during the shifting, so I was assigned also in the floor, monitoring the guests, checking all the rooms, okay, and then. Uh, whenever I see some uh, unusual, so I immediately report to the CCTV control room and to the supervisor. And also I will put in the in the, uh, in the logbook. So sometimes if they need to, uh, if they ask me to create, to make a simple report do, about my observation, so I have to do so because that is more important to have the record. And then cut ka doon, stop ka. Dapat mo, stop, focus ka sa tingnan sa, sa kausap mo, Then, antay ka ng another na question. Pag sinagot ka, kasi re-review niya yan. Man, kung ano yung, kung ayos ka sumagot, kung paano ka sumagot. Pero nakarelax ka lang. Then, tinanong ka naman. So, what do you think? Uh, the security of the... Uh, of your of the pre of your pre previous job so what do you think uh, if you can apply your experience, do you think that you can uh, apply this experience to the ship on board the vessel? Ay sabihin mo lang. So, when it comes to security matters, I believe that uh, uh, the security operation is almost the same. So, even in the land and even the sea, somehow there is a big difference because of the regulation and the requirements and also the environment. Okay? So, yun ang isasagot mo. So, wag mong ikumpara na parehas yung security sa, sa land base at saka sa sea base. So, laging sagot dyan, the security on, from the land base or on the, on the sea base is most likely the same. But there is some other um, difference. It's a big difference because of the uh, regulation okay the implementation itself the the training and exercises so especially uh as far as i know on my research that the the ship security is a uh, uh, a lot of training just to meet the the, the requirements of the of the international uh, uh port and ship security uh, it's uh, especially in the high seas and especially also in the the United States uh, uh policy so we have to follow. So huwag ka na lumayo dun. So ang sinasabi ko lang yan kasi yan yung mga talagang totoong ano pahaba ng sagot. So accurate ano lang, answer. So it's almost the same. Most likely the same. Uh about the ba the, the, the basic just the, the checking of the luggage. the check of the parcel, the pat down, the the physical check, okay, the x machines, the walk through metal detector, and all the the security equipment. Yeah. So, ganun lang. Then pag tinanong ka ng are you familiar with the x machine? Sabihin mo yes. Oh. Sabihin mo yes. And then after ng interview, eh, training ka na lang. Sabihin mo yes. Kasi ito na, pinakinggan mo na yung mga isa, tanong isasagot eh. Yes. so, tinanong ka, what do you know about the X-ray machine? The X-ray machine, okay, the machine that um, the purpose is, oh, ang tanong is, what is the purpose of the X-ray machine? Why do we have X-ray machine? The purpose of the X-ray machine is on in order to identify uh, all the articles, parcel, luggage, and everything. Once you uh, place it into the tunnel, so, You have to look for the image, image, shape, and color. So, tandaan nyo yun, tatlong sagot na yan. Oh. X-ray machine indicates or shows image, color, and shape. Okay? So yan ang pinakatatlong uh, criteria kung bakit may X-ray machine. Although ang dami pa dyan ang dami pang purpose ng x-ray machine. Ang daming nadedetect niya. Pero ang dinedetect niya talaga is ang mga priority dyan is yung tatlo lang. Sulat so niyo yun para sa pointers. Then pag sinabi niyang, okay, do you know what is the, three, the color coding of the x-ray machines? Yes. Oh, we have the... Uh, pag tinanong ka ng what was... Uh, what is orange? Or what is green? Or what is uh, blue? So sabihin mo lang, orange stands for the organic, organic materials, like uh, meat, food, and uh, like inorganic uh, stuff. Green, it's uh, light metals and uh, mixed materials. And then uh, blue, it's metal. And then... Once it turns into black, the image so that is this looks suspicious to you, and then uh, that is the high density of metal that we have to look for. So, considering that this is, uh, we cannot say that it's not a threat, but we have to do it uh, by physical check. So, so three lang three orange, green, and blue. Okay, pag sinabi sa yung why is it becomes into black? Because the particle, the, the, the article or the items, it's much, must be too heavy, too thick, which is cannot penetrate the X-ray machines. That's why it turns the color into black. Or they call it opaque. And then, de, yun lang naman ang tanong dyan. Now, pag sinabi nilang, so, do you have an experience in the X-ray machine? sagutin mo, yes. Saka ka na lang. Do you have the certificate for that? Yes, I can provide, but I have to request first. Di ba? Eh, training ka na lang after na interview, basta ipasa mo muna interview. Ganto lang naman ng interview eh. Importante alam mo at alamin mo. So, after ng interview, training ka na. Alamin mo na yung mga sinabi mo. Patunayan mo na talagang yun yun. x ray machine, metal detector metal detector, and then hand-in-the-metal uh, detector. Kung paano ba mag-perform ng searching, yung 7 W, kung ilang inches, ilang diameter ba yung distance from the body, okay? So, kailangan diyan dumidikit, okay? Yan ang ano dyan, yan ang uh, yung proper. So, then, uh, proper pat-down using the back of the hand always, okay? Much as possible, use the gloves. Okay. So, yun ang uh, karaniwang tina, tinatanong. So, natanong pa yung ano, yung about sa uh, documentation. So, do you know how to create an incident report? Sagutin mo, yes. Okay. Ngayon, di ka naman yan pasusulatin since uh, interview yan. Although pag uh, man to month interview. pag pinagawa ka ng report, gawa ka. Simple report lang. Hindi kayo gagawa ng investigation report. Tandaan nyo yan. Walang gagawa niyan information report or incident report lang. Walang investigation report dyan. Pag gumawa ng incident report, simplahan mo lang. Okay. Alam ba, ikaw magre-report, okay, lagay mo yung to, from, subject, date, or for. Okay, for, okay, uh, subject, date, okay, ganon. And then, from, sa baba, sa iyo. Ganon lang, simple lang. Huwag niyong pagalingin, pagalingin at ahaba ah, eh. simple lang. Ang inaalam lang dyan ng, ano, ng principal or ng fleet is maroon na ng report. Simple mo lang. Okay. At about 07.30 hour. Yung basic. Okay. ganito. Uh, notice the file. Kung anong uh, ang iba kasi gumagawa naman is uh, it pertains. Kala mo naman mga investigador. At, at tayo magbulahan. Kung di kayo investigador, huwag ka magpagka kaya magbulahan uh, napakatagal ko dyan so ano, naglayag kung aplikante kayo, aplikante kayo kung inapilay nyo mag general general kayo, edi gawa nyo ng napakagal na investigation na mas magaling pa kayo sa fleet o ganun, simplean mo lang inapply mo security guard, magpaka security guard ka Simplihan mo lang walang pagalingan dito simple lang, kasi may mga manager doon, hindi ka naman umapply ng manager eh security guard or supervisor, di ba? Oh, relax lang. So, ang simplean mo lang, please be informed that at about 0730 hour, and notice the that the engine, the machine, at the laundry area, fourth floor, or uh, starboard side, uh, notice that uh, there's a strange smell of burning materials or uh, Fabric. Oh, notice that there is small smoke, amount of smoke coming out from the uh, from the area, and immediately I uh, uh, notice and, and, and inform the engineer or whoever the responsible person. Okay, and then immediately I raise the alarm signal. I inform the the the, the people concerned. Okay. I prepare the. Sabihin mo lang ganun. So, yun ang simply lang, naandun lang yung 5Ws and 1H. So, kayong gagawa ng investigation report, baka inabot kayo dyan ang maghapon. Hindi naman kayo mga investigador talaga eh. Idea kayo, investigador. Hindi yun ang blind investigador. Ang inihingi is, do you know how to create or make incident report? Simple lang. Huwag niyo pabain. Okay. So, ganun lang yon. Now, alimbawa, uh, pinagawa kayo noon, Di gawa kayo, simple lang. So, halimbawa naman, tinanong kayo ng, ano, ng situational, halimbawa, uh, case analysis. Okay, tinanong ka, okay. Normally, tinatanong to. Uh, late midnight, 2 in the morning, okay. You are the one, uh, duty officer, you are uh, walking in the theater, so ibig sabihin sa cinema or theater, you notice that there is that there was one person who are sitting in the corner, sitting and bleeding. So ibig sabihin, ha, sa gilid and then may dugo or duguan, bleeding. So, you observe that the person is uh, obviously intoxicated and he is holding a knife so what you are going to do what you wanna do okay simplihan lang ng sagot okay as soon as uh, if i am the officer uh, or the personnel on duty right at that time so first of all once i noticed the i notice the person Sitting in the corner, he has a blood, holding a knife, he looks suspicious that something is going on or something happened prior on that. So I immediately called the backup. My colleague, my supervisor, even he is sleeping, I will call him up. and I informed the the, the the my manager or my supervisor regarding the situation. However, while I'm waiting for the response team or the uh, for my colleague I started to call for the neighboring people crew members or employee just to be a witness okay I will not come close to the person because he is holding a knife so first i will do is i will identify the person the identity of the person if it is male male long hair color of shirt the time exactly the time uh, the time i discover and then i uh, will just uh, stood back or stand back and wait for the backup because i cannot come close to the person because he is holding a knife for my safety and security reason. Ganun lang, huwag mo nang pahabain kasi ang tanong sa you is kung nakita mo daw yung the person who are sitting in the corner holding a knife as a pool of blood and uh, look strange, look looks suspicious that something uh, is uh, going on or is going wrong. So yun lang ang tanong, pumokus ka doon sa tanong niya kung ano daw gagawin mo. So kasi sinasabi ko sa inyo yung isasagot nyo sa possible question na yun, isulat nyo. kasi pag nag ano nag uh, naitanong nila yan sa'yo, alam mo agad ratratin mo agad Simplian mo lang, huwag ka na magkwento. point to point lang okay so another ano another, um, uh, question yung, ah, uh, So dito na tayo na ano eh ulitin ko to. Dino nung lagi itong tinatanong kasi parang pang ano refresh ano to. Uh reverse question to nila. So um, during your uh, what you are what you are doing during your break time. Siyempre, bakit ako tinanong nito during my break time so uh, what I'm doing my break time. So sabihin mo lang. So I'm just resting. So, if I have enough time, I'm going to the gym, fitness, okay? Sometimes, uh, talk to my colleagues, walk around, walking around outside, take some fresh air, and then, uh, go back to my work. Wag na wag mo laging sasabihin na nag-happy-happy ka sa inuman, nasa mo o kung saan, ano. Laging isipin mo na yung ginagawa mo during break time, is Pumapatay ka doon ng oras laging may benepisyo sa katawan kasi mas gusto nila palagi yung like kang naririnig nila like ka nasa fitness like ka nasa game yung hindi game sa cellphone no? nandiyan ka boxing ka yun ang dapat na sinasagot kasi makikita nila security ka nga eh, tapos pag break time malaro mo ano candy crush di ganun kahit yung simpleng tanong ang sagot doon dapat seryoso. Okay? So, may tanong pang ano, uh, about sa, pag tinanong ka, may, ano yan, uh, tanong pang about sa safety question, about sa fire extinguisher, di naman yan, uh, alamin mo lang yung ABC. ABC is for combustible, and then, uh, yung by, by ano, A, B, C, tapos yung color, color coding ng fire extinguisher. Minsan kasi may tanong dyan, do di naman safety na plan yung security so kailangan medyo alam nyo din yan do you know how to rise the alarm the fire alarm kasi security ang gawa niyan so yes just push the button or break the glass and then raise the alarm so minsan may tanong dyan na ano na uh, during that time if you uh, uh, may tanong dyan sa isa kasamahan way back 2005 or 2006 sabi nila so If you are on duty on a certain area and you don't have any communication to use so to use uh, what you are going to do de nagisip yung kasamahan ko ang sagot niya is ano pumasa siya dun, ang sagot niya is so whenever there is a communication equipment like radio like telephone and so ever so i will come close to the fire alarm i will raise the alarm and the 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 bridge officer will come to know where is my location. So, good idea yun. Tama yung sinagot niya, which is pumasa sa principal. Kasi, ika nga naman, paano ka makikita ng, ng malalaman ng, uh, ng mga official kung asan location mo? Paano ka makahingi ng tulong kung wala kang radyo? Alam mo, radyo mo nalaglag o nasira bigla o nalobat o kaya di gumagana telepono. Halimbawa, mayroong nangyari, wag naman sana, may sumabog, nasira yung buong communication, yung ano dyan, area mo, wala, wala ka talagang choice. Kung nakatali ka, o nakatali ka ng pasahiro dyan, eh, nabugbog ka, o tirain tirayan mo yung fire alarm, yung raise mo yung ano, alarm, tatakbo lahat ng fire team dyan. So makikita nilang fire team, makakatulong din yun. Alam din nilang security, awareness, alam din nila kung paano. Okay? So, Meron pa diyan mga tanong yung uh, yung about the security of uh, sa mga first timer ah. Sa mga first timer, reviewin niyo palagi. Walang j 11 general or general na tinatanong. Puro experience tinatanong diyan. Okay. Puro experience. Pag tinanong ka na, do you have experience on fighting? Sabihin mo, no, I don't have experience on physical fight, especially my personal fight. No, I don't have. I have a self-defense training. And I have the maximum tolerance into that. But to fight with someone else, I don't have that kind of personality because I never had a fight in my life. Pero troublemaker ka pala sa labas. So, sabihin mo lang ganun kasi ang ina-apply mo, convince the interviewer. Okay? So, yun ang dapat gawin. Kasi, sana yung isa kanina is pumasa. Na mental block daw siya. So, itong video na to, i-play mo. Ah, tandaan nyo ah. Papasa kayo lahat sa interview. Huwag nyo isipin na hindi kayo marunong mag English, Kasi, ang tanong simple, simplian nyo lang ng sagot. O, oh, Tinanong ka ng... Uh, do you know... Are you familiar with the IED? Or the explosive? Yes. Kasi inaaral mo na eh. Nakita mo na sa video eh. Tsaka nag-research ka na din. About IED. About explosive. oh uh, How many types of explosive do we have? Uh, alamin nyo rin yun. Explosive do we have? Yeah. Uh, commercial. O uh, military. Explosive. I-research nyo din. Kasi... Kailangan, pag nag-research kayo ng uh, types of explosive, uh, makikita nyo doon, makikita nyo kung ano yung mga C4, uh, ano yung uh, TATP, okay? Mag-research kayo ng type of explosive, isulat nyo, mapamilyar nyo yan, kasi yun ang isa, itatanong sa inyo. Huwag na kayong magpaligoy ligoy pa. So, types ng explosive, i-research nyo, isulat nyo, gawa kayo ng pointers, yun ang pag-aralan nyo, okay? yung uh, proper uh, checking of parcel, proper uh, uh, coordination pagka may parcel, let's say nasa on-duty ka sa isang mall o sa isang hotel, pagka nanotis mo mayroong unattended luggage, kung paano ina-assist yun, yun ba eh, pwede mong papasokin agad sa sa unit or sa room, kung anong process. Okay, pag natanong ka ng... Uh, If you are working in a certain area, there is one unidentified person, okay, handed over the luggage to you which is there is no identity. The person who are telling is just to keep the luggage there and somebody will come and pick up or this is belongs to the uh, to the person who are uh, from room unit or room two one. Wakapapa papayag na kwanan yun don, okay, agad-agad. Ang policy yan is kahit kanino pa yan, pag dumating sa pwesto mo, dapat ma-check mo agad yan. Either x-ray machine or K9. Or kung meron kayong itemizer, before tracer, or snipping uh, machine, yung explosive detection, tsaka drug detection. Dalawang mode yan eh. So, bago yan, bago mo yan, ipaiwan dyan. Kung pwede namang iiwan. Pero make sure, bago yan dalhin dyan sa area mo, ma-check agad-agad. Maswab yan agad-agad. Yan ang requirements dyan. And then, mag-start ka na ng tanong. Kasi, nasabi niyang taga dyan sa inyo, sa room na ganito, dapat uh, alam mo kung saan unit, yung mga unit dyan. Kasi mamaya, pinakiiwan din naman pala dyan. Para dyan, or para sa isang area, sa isang lugar, nagkamali, yung pala, explosive laman, di sumabog ka, di tudas ka. Ang role dyan is, uh, uh, identify the owner, get all the details, then immediately inform your supervisor and check the items. Visual, K9, uh, sniffing yun yung sniffing dog, or before tracer, itemizer, Swab. Okay. Sabre. andaming brande andaming Ang daming brand ng, ng, ng snipping, uh, equipment. O, oh, importante, mayroong green indication na uh, negative sa drugs or explosive. Then, pagka ganon, negative, start, continue ko na ng question. Kanino to? Anong waras ko kunin? nanong anong mga ano? Anong mga meron dito? Etc. Etc. Then kung pa iwan, iwan. Kung pa pwedeng inaalaw ng company na iwan, iwan. Hanggat maaari, kuha ka ng isang tao o department, tawagin sa, sa department nila, ipa-identify mo na sa kanila yan. And then, bago mo ulit go, inform mo na yung supervisor mo ulit. Okay? E inform mo ulit yung supervisor kung yan ay pwede nang pumasok o hindi. Huwag na wag ka mag-decide na hindi alam ng supervisor mo, tandaan mo yan. So, yun ang rule doon. Tandaan nyo ha, i-summary nyo na lang yung sinabi ko. At least meron kayong bigger picture. So, kasi yan ang mga tinatanong. Okay? So, yan muna ang, ano, ang video yung bibigay ko sa inyo kasi ang dami ano, for interview this week. May mga agencies sa Makati, dyan sa Kalaw, meron. Meron ding agency dito sa may, ano, sa may uh, Malate yung sa may Intramuros. Uh, yun ang ano, yun ang tawag dito. Uh, request nila ito follow up kasi gusto nila mag-review daw ngayon kasi may magsiset yata sa Sabado saka sa viernes na o bukas na interview. Inaantay nila to. Anyway, uh, message lang kayo kasi ang nakasi next kong video is para daw sa mga promotion, magpapapromote daw mga security na sila pero gusto nila ma-promote. Kung ano yung mga ano, kasi may mga company, may mga cruise ship, na hindi sila accessible sa lahat ng ano. Di sa si kanila itinuturo sa mga Pilipino at ibang lahi. Di sa kanila itinuturo kung ano talaga totoong trabaho sa loob. Ngayon, ituturo ko dito para malaman nila. Tinatago kasi, yan dyan is, may politika din dyan. Di sa inyo ituturo kasi matututo kayo. Once na matuto kayo, so alam nyo na, mapopromote talaga kayo doon. Ayaw nilang mapromote kayo. Ganunan doon. So kailangan, never ever argue in fight. Just do the work. Alam na alin kontrata pa natapos doon. At least, may sildo na kayo. Kasi, siyempre, sige lang, work lang. Darating ang time para sa'yo. Huwag magipaglaban sa promotion. Darating sa'yo yan, kung darating. Ako nga eh, hindi ko yung na-expect na naging official ako eh. Hindi naman na-expect yan. But, rat, rat lang. So, makipag, ano, makipag, uh, kaibigan ka sa lahat doon, sa mga kasama, mo, mm -hmm but not over friendly kasi pag over friendly ka dun sa barko yun din tatanggal sa iyo wala ay eh, friendly ka wala ka nang nasita lahat mo na kaibigan lahat mo na inuman kaya ako ikukunti kainuman ko kasi dami kong pinauwi. trabaho ng ko doon inatupag so kasi pag kaibigan mo lahat wala kang masisita wala kang doong may implement kasi puro, nahihingan mo ng pulutan, nahihingan mo ng alak, nahihingan mo ng kung ano-ano. Walang mangyayari. So, ibig sabihin, ano, uh, yung trabaho mo. So, wag mong gawin yun. Okay? Okay, dapat matasan disiplina mo sa sarili doon. Dahil nakakalibre uh, ka, wala ka nang masisita. Ang dami dyan, mga um, security dyan sa, ano, sa cruise ship. Hanggang ngayon, inabot sa na sila ng dekada, eh, hindi na promote. Kasi bakit? May problema eh. Tanungin nila sarili nila until now, bakit hindi sila na po-promote? pa lang kasi bakit? Baka hindi ka fit sa company na 'yan. Or baka yung trabaho mo is redundant, ganun at ganun lang kada kontrata, hindi nag-improve. 'Di ba? Laging ganun. So kinakailangan, sa unang kontrata, pangalawang kontrata, di ka ko na promote, baguhin mo yung style mo. Yung style na mga ginawa ng iba, ng mga na-promote, gawin mong ex-ano yun experience yun or ang uh, gagawin mong stepping stone mo yun na paano to na promote wag mong i-critics tignan mo ba't siya na promote kung yun ay kaya ay gawin mo para ma-promote ka din oh dati kong dami kong kasamahan diyan namang naging tao ko dami kong inaabot na sila ng dekada din naman na promote nito makikita nila to na video to bakit sila din na promote puro kaibigan ginawa sa barko eh Puro oh, trupa. Trupa. Eh, hindi na. Buti ka dyan ng dekada. Eh. Hindi ka nag, nakatikim ng ano, promotion. So, yun ang ano ko sa inyo is uh, sa mga beginner, uh, gawin nyo itong ano, uh, tandaan nyo yung mga sinabi ko kasi yun ang mga additional, ano, additional information ko sa inyo. Tandaan, gumawa ng pointers bago pumunta sa interview. Basahin lang ng basahin. Huwag i-memorize. Basahin ng basahin ng basahin. Intindihin. Huwag i-memorize. Hindi ka lang i-memorize yan. Hindi kailangan. Okay? So, ito na muna ang video na to Supplemental, uh, ano to Additional information sa mga uh, sasabak na sa interview. Okay? So, good luck sa inyo. Sana po masaka yung lahat. Kasi, ano, uh, kailangan nyong ipasa yung interview nyo. Kailangan nyo pumasa at ipasa. Okay? Tumutulong na lang ako kasi galing na ako dyan. O, oh, kung nila ako, maalala nila ako yung iba. na, sa abroad na. Ganito, di na proven and tested na to. <laughs> Dami sa akin nakakakilala pag nakikita nilang mukhang to. Hmm. Yung mga good person, although, proud sila sa akin, marami naman dyan. Hindi ko naman sinasabing bad. Eh, yung may mga mahilig sa anomalya, kilala nila ako. Ako yung mga sumibak sa kanila. Ayoko kong sabihin kung ano yung mga pagkakamali nila. Pero lahat, gross negligence ang violation at saka di kaya -aya. Di naman tayo, may solo naman tayo. Di na kailangan yung mga ginagawa nilang yun. Okay, so mga kasama, mag-message lang kayo kung anong kailangan nyo ipa-video, eh, ano, sabihin ko, tayo tanong kasi video ko. Kasi itong mga nagtatanong din, kahit iba ibang department, gusto magtanong kung pwede sila mag, ano, trabaho. Dadamihan ko yung video para, ano, para maraming, ano, para makatulong. So, salamat sa inyo, ha. So, ingat lagi kayo. Gabayang kayo ng Panginoon at sana pumasa kayong lahat.